It's time for SPG as in Super Baconator Secret File. Sinusubo ko kahit hindi ako makahinga. Like, Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Lilybeth. Hindi ko tunay na pangalan. Gusto ko lang maliwanagan tungkol sa pinagdaraanan ko. Gusto ko lang malaman kung may nakaka-relate ba sa akin. Ano kayong magandang gawin? Is it just me? Or him? Or his friend? This is my SPG, as in Super Baconator Secret File. Ako lang ba ang may boyfriend na may mabahong kaibigan na itago natin sa pangalang Manoy? Nakakatuwa mang pakinggan, pero ang baho talaga ng kaibigan ng boyfriend kong si Manoy. Na sa tuwing gagawa kami ng milagro ng aking boyfriend, ay hindi maiwasang kasama ang kaibigan niyang si Manoy. Siyempre, ang seremonyas ay luluhod ako at sasakupin ko si Manoy. Kaya lang, titiisin ko talaga ang amoy. Bakit? Dahil tuwang-tuwa at sarap na sarap ang boyfriend ko habang yun ang ginagawa ko sa kanyang kaibigang si Manoy. L na L siya. As in, laugh, laugh, laugh na laugh siya. Ako naman, tuloy lang sa paggawa kahit na pinipigilan ko na lang ang paghinga ko. Yes, DJ Rocky. Sinusubo ko kahit hindi ako makahinga. Hindi ko lang masabi sa boyfriend ko dahil baka masaktan siya at lumayo ang loob sa akin ni Manoy. Nakakaloka pa nga eh. Kasi compared sa buhok ng boyfriend ko, di hamak na mahaba ang buhok ni Manoy. Ito yung klase ng buhok na kulot. Tinanong ko nga minsan ang boyfriend ko kung bakit hindi niya pagupitan o paahitan man lang ang kaibigan niyang si Manoy. Pero wala siyang isinagot sa akin, kundi isang malupit na ngiti. At saka humirit ng, design yan. Kung mahal ko daw siya, dapat ay tanggap ko si Manoy. Dahil bata pa lang siya, isinilang pa lang siya sa mundong ito, ay kasama niya na ito.
Iniisip ko lang, DJ Rocky. Baka magalit sa akin ang boyfriend ko. Kapag sinabi kong amoy patay na daga si Manoy. Hindi ko alam kung ano ba talaga o saan nanggagaling ang baho ni Manoy. Kung saan nanggagaling yung amoy niya. Letter A, sa buhok ni Manoy. Letter B, sa mismong eyeballs nito. Alam ko namang naliligo sila. Pero bakit ang baho? Ano kaya ang magandang paraan para hindi ma-offend ang boyfriend ko at ang matagal niya ng kaibigang si Manoy? Sana ay matulungan niyo po ako sa aking pinagdaraanan ngayon. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Lilibeth at ito ang aking SPG as in Super Pag Nerd Secret File.